pagod sa lakad, tsaka sa pagkawala sa mga train stations. So, try natin yung Jjimjilbang nila dito. Mga sauna, parang Wensha. Tingnan natin yung comparison nila. Kung masaya bang experience or masaya bang experience. dito tayo natulog isang gabi. 여기 찜질방에 식당 있어요? 여기랑 Ay, aray ko. Aray. Andito na kami sa loob ng sauna. Nagbihis kami ng damit na binigay sa amin. Tapos may free 2 towels. Tapos may mga bayad yung mga massage. Hindi siya kasama dun sa entrance. Entrance pa lang siya. Tapos nakapulot ako ng barya, kaya nakapaglaro ako sa arcade room nila. Meron kasi silang arcade dito, Time Crisis. Napaglaro ako ng isang round, tapos sila yon, nagbayad sila ng pang massage chair, kaya ongoing ang massage nila. Explore pa namin yung building, kung anong meron pa sa taas. So, yun. Later uli. Pahiga-higa lang muna ako dito. Pahiga-higa lang muna tayo dito. Yan. Pagulong-gulong. Pagulong-gulong lang tayo dito. Yan. Hindi ako sumama sa kanila. Ayokong magbayad. Kahit libre pa. Bigaang ka talaga. Ang sakit! Di ba ginusto nyo yan? Ang sarap yan. Sarap kasi ng likod ko. Napatikid ni ko namamasahe. Ang hard job eh. Super hard. Okay ko. Mas masarap kaya doon. Libre pa. Ito. Ngayon tayong pag-uwian kasi maghihintay na naman. Sure, tingin na siya. Sakit? Binasag po niya tong itlog na to sa ulo ko. Kaya po nag-crack siya. Smoke egg. Amoy smoke nga. Para siyang inihaw. Hindi ko alam ba't naging brown siya. Wala mo smoke. Siguro sa ano to, no? Sa, ano yan? Sa soy sauce. Ay, balat pa. Lasa lang siyang smoke. Lasa pa rin siyang egg, pero parang inihaw. Ito bake. Mas milder yung flavor. Ito baked egg. Lighter color. Sige. Wine ba to? Para lang siyang nilaga, pero Mas milder. parang nilaga ng mga 1 linggo. Ako dito. Ang init. Ay, hindi ko kaya. Ayoko. Sabi ko yun. Tapos
Freezer siya. Itipid-tipid ko tong Sikhye ko. Kaso lang hindi naman kami makapasok dun sa mga rooms kasi bawal yung drinks. Sarap. First time ako nakatikim dito sa Green Hills. Free drink lang siya. Tapos binigyan kami isa-isa. Tapos hiningi ko lahat yung drinks nila. Ang ganito. Tapos sabi ko gusto ko na siya ever since. Sarap. Lasa talaga siyang sa gugulaman. Mga paganyan-ganyan pa siya, oh. Locker number pala. Meron din silang iwan dito ng mga damit tsaka sapatos. Bukod yun sa sapatos, bukod din yun sa damit. Nag-try na rin kami ng ibang mga rooms doon sa kabila. Hindi ko kinaya yung init doon sa steam room ata nila. Tapos yung ice room nila sobrang lamig naman. Kaya lumabas na kami. Para lang kami naglalaro dito. Tingnan namin, chinek namin yung bawat rooms. Dami niyang rooms. Grabe. Simula doon sa dulo. Jade room. 60 degrees ang init. Ow! Patapa uli. Dapat teka mga gulo. Ang init. Grabe. Pero masaya. Nakaka-relax ang paa. Ano? Asan si Adje? Hindi siya sumama. Ay, gu! Ang init. Para sa maraming subscribers, likers, at shares, gagawin ko to. 60 degrees. Asan yun? Aray. Hindi ko na kaya. Ayoko na. Wala ko masyadong matindi. Relief. Sana na natin siya. 60 degrees, di ba? Wala ko masyadong.